Mama, pakiawit! Dito! Nanalo ka na niya. Naulag na. Happy birthday to you! Cause when the flames grow high in space, don't let it steal your heart. It's easy, easy. Girl, this game can't last forever. Why? We cannot live together right. Don't let it take your love from me. You're no good, can't you see? Now they're living me. I'm in love, set to free. But she's only looking to me. Only love breaks apart, now they're really deep. Only love's paradise, and she's only looking to me. She's only looking to me. Nanalo ka na niya. Naulag na. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Yes! At syempre, meron din kayo. Sabi sa inyo eh, meron eh. At syempre, happy birthday to you! May fruit basket din kayo para sa birthday! Ayan! At syempre, meron din kayong cake! Ayan, madam! Iiyak si madam! At syempre, madam, halika dito sa part na to. Picturean kita. Okay? Oh, kagit ni mother, oh! How to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.
Wish, wish, wish! Kaninun? Ito. Oh, pangititan nyo. Pinanawan mi silang kanong medalyon day. Okay, mother! Kinaluban ba? Kinaluban na. Ay, siyempre, nagpaganda! Karong mo, no? Okay! Yay! Isa pa, mother! Happy birthday, mother! Ayan! At syempre, meron din inihandang letter ang inyong anak na si Ma'am Rowena. Ito po, sino pang maaaring magbasa nito? Letter mula kay Ma'am Rowena. Sige, okay. Ganda. Happy 75th birthday, Inang. Sana bigyan ka panigad ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Ingat ka parati. Mahal na mahal ka namin. I love you, Inang, and God bless you always. Mua. From Cavite with love, Rowena, Nelson, and Ronel. At syempre, ano pa ang inyong mensahe? Kay Mother. Okay, isa-isa. Sana, ate, malakas ka araw-araw at bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Okay, next tayo. Yung si ate, ano pa ang mensahe? Kapatid, so, ano pong message niya sa inyo kapatid? Malakas palagi. Happy birthday. Okay, sino dyan eh? Happy birthday, Manang. God bless you. Yan. Sino ba? Ang apo. Ante! Sa pela ko mata, ikan nakapay niya, Diyos na nahabang ang buhay, tap na makasama na kapay ingganan tunukwa, itong palbihan mo. Ano po ang inyong masasabi kay Ma'am Rowena, Sir Nelson at sa inyong apo na si Ronel na all the way from Cavite! O, diba? Cavite. Dito na tayo! Masaya ka, Mother? At syempre, pasalamat din tayo sa nagbigay ng sorpresa. Okay? Masaya kayo talaga? Naispan mo na doon, masaya. So, ayan po, Ma'am Rowena, thank you po sa pag-trust po sa amin. At syempre, naihatid natin ang sorpresa na nais nyo pahatid sa inyong mother. Ingat po kayo dyan. Alam ko naman po na gusto nyo umuwi, pero syempre, dahil sa pandemic, ayan. So,